Hi guys, welcome back to my channel again. If bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa ating bagong video. Lahat ng binili ko guys is may cashback from Ibotta plus bonus na $5 kasi 5 offer yung ating nabili. So guys, ito na yung ating resibo. Yung ating subtotal lang is $12.80. So plus tax na $1.31 is yung binayaran natin lahat is $14.11 for 6 items guys. Okay, so mapapansin nyo dyan 4 yung Nivea lotion pero pinavoid ko yung ating isang lotion. So ngayon is papakita ko sa inyo kung paano gamitin ang Ibotta. So yan. So, since mag-redeem tayo, click natin yung redeem. And then, piliin natin kung saang store ka nag-grocery. So, sa Walmart ako, click natin yung Walmart. Then, continue. So, pag hindi ma-scan guys, yung barcode niya is pwede nyo namang i-type na lang yung TC number. So, yan, nasa itaas siya ng So, pagtapos mo nang na-type lahat yung TC number is i-click mo lang yung submit niya guys. And then, maririti mo na lahat yung mga item na may offer na binili mo. Sa case ko guys is isa lang yung lumabas. Ewan ko. But, what I did, so ang ginawa ko guys is talagang minsan nangyayari ang mga ganyan. Yung ginawa ko is pinicturean ko ulit yung barcode at saka nag-antay lang ako ng mga ilang minuto. And then, yun na-receive ko na yung mga cashback at saka yung bonus na $5 for buying 5 offers nila guys. So, yun lang. Kung halimbawa, ayaw talaga guys, is pwede naman kayong mag-email sa kanila. Okay? After sa ating hintayan mode is naka-receive ako ng notification. Click natin yung bell. At saka yan na siya guys. Click natin yung sa Walmart. So yan na yung ating cashback. Still kulang pa rin siya guys yung ating isang yogurt na yung cashback ko dapat is $1.34. Ililink ko na lang sa video yung mga screenshot ko sa isang yogurt at sa ating bonus na $5 guys. So yan, ganun lang kadali guys ang paggamit ng ating Ibotta na cashback rebate. So yan guys yung aking breakdown sa mga item na nabili ko sa Walmart with Ibotta
cashback rebate. So yung ating Nivea lotion guys is $5.12 times 3 equals $15.36. Next is yung ating Too Good yogurt na $1.24. Next yung ating Whey yogurt na $1.23. Plastic lip care is 97 cents. So yung ating total items lahat guys is $18.80 with no coupons. Next naman natin guys is yung total ng ating coupon na $6 lang guys. 3 coupon lang yung ginamit ko para sa Nivea lotion. The rest is wala ng coupon. So $18.80 minus $6 is equals $12.80 plus tax. Yan lahat yung ating binayaran sa store guys. $12.80. Next is sa atin tayong total cashback from Ibotta. So $8.44 for 6 items guys, and then $5 is for bonus ko for buying 5 offers. So yung total ng cashback natin is $13.44. So $12.80 yan yung ating total items plus tax na $1.31 is equals $14.11 guys. So $14.11 yan yung ating binayaran sa store minus $13.44 yan yung ating total cashback. So yung total natin guys after coupon at saka cashback is 67 cents na lang for 6 items. Imagine guys, malaki yung na-save natin kasi ginamitan natin siya ng coupon at saka cashback from Ibotta. Wow, 67 cents for 6 items na lang guys yung new total natin after coupons and cashback from Ibotta. So see you sa next vlog ko guys. Bye bye.